Hi guys! Hello! Asan si kuya? Sit down kuya. Hello! Hello guys! Happy Tuesday! Hi! Luluto kami guys. Magmumukbang kami ng french fries at fried chicken. Request yan ni Kent tsaka ni Butchokoy. Rarating ko lang guys. Galing ako sa ano. May inasikaso ako sa bayad ng tax. Hello! Hi! Hi daw guys si Kent. Ayan o. Oh, pawis si mami. Nagluluto. French fries at fried chicken. Fried rice? Hindi anak. Magsaing ako ng kanin. Pag ano gusto nila ng kanin. Luto muna ako guys. Ito na ang french fries. Ayan o. Mauubos na ni Kent. Yummy Kent? Yummy? Oh hot. Oh it's hot. Oh ayan o. French fries at fried chicken. Kain. Sarap Kent? Ito na guys yung fried chicken. Nakaluto na ako ng french fries. Fried chicken na lang. Naluto ko na guys yung ulam namin. Ito, fried chicken. Muntik nang matutong. Ayun, french fries. Crunchy yan guys. Yung fried chicken namin sobrang crunchy din. What's up mga kapakaw? Kain na! Kain tayo guys. Ulam namin fried chicken. Tapos may french fries kami dito. Hinihintay pa namin maluto yung kanin. Kaya ito muna ang french fries. O kuya, kain na. Sige na, kain na. May mga kamay oh. Ate sa'yo na kamay. Kent, come on, eat na. Fries. No, Oh, like, rice na ang gusto ni Kent. Ang tagal maluto ng rice namin. Hindi anak. Ano anak part ang gusto mo? Ito? Yummy. Legs. Kay Butchok, ito ang legs. Yummy yan. Yummy. Anak ako. One chicken. One chicken. Anong part ito? Thai part. Thai part. Kay Kent, ang gusto naman ni Kent ay mga ano, yung ganito o mga balat kay Kent. Kain tayo guys. Tagal ng kanin namin. Nag-iin-in pa. Ako gusto ko itong ano. Ganitong part o Thai part. Ow. Oh, ito. Nice. Oh, fried chicken. Smells good. Kain na tayo. Tayo! Pagkain na si Kent. Pagkain namin guys, oh. Chicken. Mang Tomas ang sausawan ko. Si Kuya ketchup ang gusto niya. Anak, may fries, oh. Oh, kay Kent daw po, chicken. O, dito ka, Kent. Kay mami. Wow, yummy. Ito. Kain. Mapalamig mo ng kanin. Mapalamig si Kuya sa electric pan. Wow, yummy. Yummy, Kent, no? Gutom na si Kent. Ang sarap. Sarap ko yan. Si Kent ang gusto lang balat. May ano ba gaan? Ketchup din ang gusto mo. Ako Mang Tomas. Sila Butchok Mang ketchup ang gusto. Kent, Kent, come on. Sarap kuya? Kent, oh. Wow! Yummy! Ang init. Mainit pa. Nuya. Ito yung plato ko. Momo. Ang juicy nung laman. Luto pati na luto. Kahit luto na luto. Juicy. No, Tanga. ini. Mami, no, ini. Opo. Momo. Momo. Tatapos na ako kumain ng kanin ko. Sabay madamak na. Oh, may fries anak ko. Mami. Ang sarap niyang fries kanina pagkaluto ko kasi crispy. Opo. Hala. Opo, my bone. Crispy yung french fries kanina. Ngayon hindi masyado. Sarap pa rin. Pero masarap pa rin na.
Sarap ng fried chicken. Uy, what are you doing, Ken? Look, it's here. Suot yung laruan niya sa... Yummy. Ay, na mama, tapos na. Hapon na ako nakauwi. Galing ako sa landbank kanina. Tagal ko din nakapila. Sa bangko. 12. Mga 12 past 12 ako nakabalik. Pakatapos ako mga 2:30. Init. Kent, or? Kent, come on. Wow, yummy. Yummy, Kent? So ni Kent, mga balat lang. Ate, masarap daw ate. Kain ko, kainin pa oh. Busog na nga ako. Ang dami mong nakain french fries. Busog agad si ate Sai. Kent, come on. Aboy! Mami, aboy! Opo. Sarap. Yummy. Opo, mamaya. Yummy. Kanina, ang dami ni Kent nakain na french fries. Pagkaluto ko pa lang, siguro naka isang platito yan na french fries. Kaya, ang dami na niyang nakain. Pero malakas pa din magkumain ng kanin. Pantmark, kuya? Hingi ka pa kay ating kanin. Isang sandok ating kanin. Second round na ni kuya ng kanin. Kakaw. Anak, lapit mo yung plate mo. Wow, yan. Gusto pa? Kunti pa daw ate. Yan. Tama na ate. What do you say? Thank you. Mahit? Dumi ikaw. Small. Kent, nasubuan ko sa Kent. Tapos nakain ako. Palit-palit, Kent, Tama. Opo. Opo. Ang binili ko mama kanina, yung malalaking legs. Tapos pinakat ko lang sa dalawa. Bawat isa pinaputol ko lang sa dalawa. Kaya ang lalaki ng part. Pang fried chicken talaga na part yung pinili ko. Nasunod anak, ihaw naman tayo gantong part din. Hindi ko papaputol. Legs tapos picture. Para bagang sa mga nasal. Masarap, guys. Kain na. Hindi ka na anak nag-fries. Nasabik na si kuya sa kanin. Pero kanina nagkain naman siya niyan. Pagkakain ko ng kanin, Pagkaluto. kakainin ko lang. Hindi ko nagutom Sarap ng chicken. Tutong on the outside. Juicy in the inside. Water, my water. Mm. My water. Water daw si Cash. Water. My water. Kent, just... Papa, my water. Thank you, Papa, for buying water daw, sabi ni Kent. Nak, Nak, masubo pa tayo, Nak. Not yet done.
Nandun kasi yung upuan ni Kent sa kabila. Maliit lang yung upuan niya. Wala pa kasi kaming upuan. Na ano, matataas. Yummy. Okay, yan, say bye-bye na. Bye-bye. Basta kaming kumain, guys. Yun lang yung vlog namin. Thank you for watching. Please like and subscribe. Bye. Say bye, Kent. Kumakain pa si Kent, oh. See Bye. you on our next vlog. See you. Bye. Flying kiss, Kent. Bye. Goodbye mga katakaw. Kain na na.